Hello guys, magandang gabi po sa inyong lahat guys. So ang aming hapunan ngayon ay tinulang manok. So ito yung ulam namin sa hapunan guys, tinulang manok. So mayroon tayong durian dito guys, galing pa ito ng Catalonan, Pequeño. So shout out sa brother. So kakain na po kami guys, thank you for watching, ingat kayo lagi, bye bye.